Alright, naimbag nga daw kada tayo amin kakabsat. Yes, naimbag nga aldaw yung oras. Ayan, welcome kayo iti programa tayo nga sa Miweng iti distrito. Ayan, may sama din nga nakamaymayat nga Saturday. Yes, partner, Saturday. Diba? Nya ti mabilang tatan, 13. 13. Yes, March March 13. 13. Ayan, magudgudwa man ti bulan iti Marson. Tanda ni man semanan. Well, nagdaras talaga ti aldaw niya, partner. Grabe. Kadagiti amin nga nakatutok kanya mi nga oras. Naimbag nga oras yun dita. Kadagiti amin nga mangmangan. Ayan, hi, hello, kada kayo amin dita, Apo. Yes. Yeah, thank you so much for watching dito sa live stream natin. Ng Please Cab keep sa on Chat. sharing. Yes. Share lang para may tapno the chance tayong mga baka dagiti prizes, dagiti loads. Yes naman. Okay? Ayan. Yuri tayo pa, dati pa-shoutout ka nga yun dita, kakabsats. Kadagiti pa shoutout, kadagiti birthday. Shoutout ko gayam ken ni Sir Peter dita Santa ti Kadwami nga ti Kadwami ti HACP, Honda ADV Club Philippines. Happy birthday Sir Peter. Ayan. Happy birthday po. Happy Baka birthday. naman po gusto nyong mag-invite. Oo, pwede. Punta tayo mamaya dun sa bahay nila. Marami. Nakitak tatay partner kaya nagadunga pa daw. Grabe. Pa daw? Win. Pa Ano daw. nang gimasen? Pa daw. Mangted kayo man di pa daw. Nagadunga lames partner ti handa da tatay. Pakita to keng kaji picture na. Ay wow, hanggang magpapaapala Ayan. kabsat no hanggang mangted. Ayan, nadali. Naimbag nga aldaw yu Kuya Jeff, Ate Kay, naimbag nga aldaw. Amin kanyayo kanyayo kakabsat ko na ni Angelica Villedo Tabula. Hello Ma'am Angelica, mga top fan natin to eh. Yes. Diba? Hello po, shout out kanya mi nga sagsagana nga Mapanjay Farm ni Sir DV. Wow! Kuna na ni Sana all. ano to? Sana all my Lavine farm. or Lavine Gio. Ayan. Lavine Gio. Ayan, hindi natin alam yung correct pronunciation. Pero hello kay Lavine Gio. Franklin Carabin. Pa-shout out Carabin family from Nagilian Idol. Gillian, ayan. Ayan, sige. Okay. Ayan, pakishare na lang po itong... Share. Yes, No, saka- kaya ti mga baka kabsat, kadagiti pa games tayo, dapat ka dati share badge tayo. Kasi ano nga maala di nga share badge nga kung kunak kabsat, Jeff? Siyempre, dapat i-share laing dito live Live stream stream. tayo. Dapat tatapay laing partner kasi medyo delay ti pinagpakita na di sharer badge. Tatapay Well. laing i-share yon tapno ada chance sayong ang mga baka dagiti prices nga yung umay miited kanyayo. Oh, yes. Yes. So, ayan, pa-shout out kumakanya mi nga Ponce family dito San Pedro Sur. Kuna na ni Kyla Marie Kiba Ponce. Ayan, shout out po sa Ponce family. Shout out. And shout out po listening from Malaysia. Kuna na ni Mary Cortez Olbinado. Ayan, hello po. Ayan, wow. Hello po sa mga OFW dyan sa Malaysia. Ayan, all over the world. Wow. Ay, naging masen. Datani kita handadan. Grabe. Ayan. Puro ikan niya, partner. Ikan. Ayan, happy birthday once again kay Sir Peter. Ano na nga bang Niya tatay Pelyedo kung Sir Peter. Mapang ka mamaki punchunin nga, di mo amo tinagan na. Ni Sir Peter John Birosel. Ay, okay. Dita Santa. Ayan, hello Sir kanyayo. Peter John Birosel. And shout out ken ni Ma'am Karen, ni Ma'am Jen, ni Sir Justin nga dadta. Ni Ma'am F. Frida. Ayan, dadta balay da Sir Peter tatta. Ay, wow. Actually, in-invite da ngem madami program. Mapang ka madamdama? Mapana damdama. Ngem ko, dabilin ko kanya, balutin mo ako. Ay. Sige, partner. Sige.
Ay, na-load ka no tatayen, Sir Franklin Kerubin. Paki-double check load balance. Ayan. Greet ko man tayo wifey ko itiin na pinag-birthday into next week. Kuna na ni Sir Peter Tabangkura from Engineer Peter Tabangkura. Ay, wow! Engineer, baka kayo mo tigpadigo next week. Ayan. Yes. Request song, Beautiful in White. Okay, Madam Dama, Engineer. Ayan, greet ko man ni Papi Ken Dari ko na ni Jundi Serrano. Naglaing nga basa tibaliktad nga na ganya. Yes. Ayan, hello amigo, amiga ko na ni Karina. Hi Karina. Ha? Ha? Ayan, hello kay Haris dyan sa Haris, hello Santa. po. Yan nga Hello lugar po. na tayo. Anong lugar yung... Basta sa Mabilbila. Mabilbila. Oh, kasama natin sa Amigos, si Haris. Oo, si Amigo. Haris. Amigo Harry. And then kasama ni Direk kahapon. Ayan. Si Haris. Hello Haris dyan sa may Mabilbila Santa. Ayan, kumusta kayo dyan? Sina Amigo Christian Peros. Hello Ayan. po. And sina Jerome. Hello. Plato. Yan, saka si Amigo yung matangkad. Anong pangalan? Ikaw talaga. Ayan. Hello Basta si Tangkad na lang. Oo, si Sir Tangkad na naka-NMAX. Hello sa inyo dyan. So, kanta na tayo, partner. So, dati ito yung first song ni Absent. Ayan. Ano yung baga nga favorite song ko dati tama nung nga Sabado nga ko kinangkantan Most requested. Most requested. They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me there, but I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. I know I like your style. You make me wanna cry. And I beg to see you dance one more time. So I say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I've never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, yeah, yeah. And when you're done, I'll make you do it all again. I said, oh my God, I see you walking by. And take my hands, my dear, me in my eyes. Just like a monkey, I've been dancing my whole life. And you just beg to see me dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh, I like your style. Ooh, make me wanna cry. I just beg to see you dance just one more time. I say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I've never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, yeah, yeah. Now I beg to see you dance one more time. Ano raw? Yan, shout out kay Lee J. Ay, hello po. Kay Emeline Saavedra Flores. Ito Sir DJ. And hello po. And hello po, bossing. Sir DJ. Hello, Sir DJ Savellano. Yan. Wow, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I've
kanta na bayag nga hangugin na tayo niya. Okay. Yan, sabay naman nga, kantan kakabsat. Agpay ayam tayo man. Yan. Agpapugto tayo. Hello. Pugto. And please share po, i-share nyo dito yung live stream Live tayo. streaming. Tapno. Mga ba kayo ito pa premyo like a load. Yapay, appliances, ref. Joke. Wow. Sponsored mo. Ayan. Hindi, in the future. Ipaano mo na yung TV mo? Ha? Yung TV. Yung TV, hindi pwede. Ayan, pa-shoutout naman dyan, idol. Sabi ni Nino Go. Hi, hello sir ninyo. Go ng Shoes Boss. Ayan, located siya sa Pagburnayan, Vigan City. Meron pa ata siyang sa Santo Domingo, di ba? Saka Narvacan. Ayan, Shoes Boss. Shoes Boss ni Sir Wow. Ninyo Go. And Tara kay na, Ate punta tayo Arlene. doon. Ayan, magaganda yung sapatos na benta nila dyan. Baka naman may pa-free po tayo dyan, Sir Nino. O, pa-sponsor ng sapatos. Oo, pa-sponsor naman po. Diba? Ayan, medyo pudpud na po yung Reebok ko eh. Baka gusto nyo pong i-replace. Ayan, thank you so much. Yan, dami naming nabiling sapatos dyan ni Direk. Ang gaganda. Ay, ba't hindi kayo nag-aaya? Oo, ang Ayan, gaganda. ay wow, ang ganda oo, naman yan. yan. Yan ang ganda. Ba't hindi kayo nag-aaya? Ano ba? Yung mga sapatos nila, mga galing Shoes Boss yan. Ba't hindi kayo nag-aaya? Sir Nino, padalhan mo ko. Di ba? Baka lang naman. Hashtag, baka naman. Sige, pasyal tayo doon sa Shoes Boss. Sige, Ni Sir sige. Nino and Ma'am Arlene Go. Yan, dyan sa Pagburnayan. Bigan City. Pagburnayan. Ayan. Shout out muna tayo bago tayo magpa-games. Ayan. Ayan. Hello, kakabsat. Samahan tayo pa. Iti dinengdeng nga karabasa with marunggi. Ay, napo, nagimas. Dati kumakuha natin nakilnot nga karabasa, kabsat. Ayan. Ay, po, nag-imasen. Pwede discount na lang, hehe. Ay, wow. Pwede po, sir. Punta ako mamaya. Oo. Mamaya or bukas or sa Monday pwede. 80% discount. 20% na lang ang babayaran ko. Oo, parang ganun. Wow, sana all. Sige, Sir Nino, punta ako ha. Ayan, sa mga may gusto ng affordable pero quality na Oo, shoes. Ayan, shoes. ang gaganda ng mga shoes ng mga kasama natin dito. Lalo Sa na yung Shoes shoes Boss. ni Direk. Sana Kaya pi- pala, ang taas ng energy niya kasi ang ganda-ganda ng shoes niya. Oo. Ayan, punta lang kayo sa Shoes Boss. Shoes Boss. Ayan, sa Pagburnayan. Sana pinapakita yung mga shoes na yung mga shoes na... Ay, wow. Ako Galing- kasi pudpud na yung sapatos ko eh. Ito, direct. Pakita mo nga yung magandang shoes ko na galing doon. Ayan. Ang gaganda naman ng shoes nyo. Hindi kayo Vans pero yan, ang ganda ng shoes ni Ang Lee ganda, oo. Oh. Yung kay Lee J, ang ganda din. Oo, parang gusto Galing ko sa ng Shoes ganun. Boss yan. Sige. Ay, Saturday ngayon. Dapat Oo. hindi mo ginamit yan. Oh, sana all Pang Friday lang yan. Oo. Sana all naka Jordan Air. Wow. Galing sa Pag Shoes naglalakad Boss. ka ba yan, parang naglalakad ka lang sa hangin? Uy, wag namang ganun. Baka kaluluwa na yun. Parang naghang... Oh. Okay, Parang- magpa-games na tayo. Sir Nino, punta ako dyan soon. Ayan, i-add ko po kayo mamaya. Okay. Oh, hindi mo alam. Kasi hindi ka ganon. Oo. Half lang. Ha? Ano, masasabi mo? Oo. Okay. Uy, naalala ko din yung na yan, date na yan. Yan yung time na nadisgrasya ako nung bata ako eh. Oo, kaya medyo din. So, ilang taon ka na ngayon? Secret. Ayan, so magpa-game tayo, partner. Sige, Magtanong pag-game. tayo. Mananalo siya ng 100 peso load. Okay, Yes. okay. Ayan, eto, unahan to. Yes, una-unahan. Ayan. Okay. Sige, eto na yung tanong. Oo. Mag-share muna kayo. Pag na-share nyo na, please, mag-comment kayo ng oo. Share na. Shared na.
Oo. Ayan. Or SD na lang. Share done. Yes. So, eto na yung tanong natin, partner. Ang tanong. Trivia. Oo. So, okay. Trivia. Parang clue na rin to. Clue. Sinelebrate namin dito sa Kapsa Channel nung isang segment ng Trabaho Ken Serbisyo. Oo. Ayan. Yun na yung tanong, host ha? na DJ Ket ni Ma'am Maria Julia Pamuspusan. Hello kay Mama Jo. Hello. Yes, hi Mama Jo. Yan, celebrate natin nung Tuesday. Yeah. Nung Tuesday. Ano yun? Anong okasyon yun? Ano kaya yung okasyon? Ano ang celebration? Noong March Ayan, noong 8. March 8. Yan. Ano yung celebration natin nung March 8? Ay, ala, may Ang may galing nanalo naman. na. Ang galing naman! Ang galing naman ni Joderick Valdez. Hello, amigo. Ang galing-galing mo, amigo! Ayan, congratulations kay Juderick Valdez. Ayan. Amigo, Ayan. kudwata man. Nawanload ko man. Amigo, tag-50 tama balin. Okay. Tinitingin-tingin mo dyan. Anyway, amigo, congratulations International Women's Day. Yan, birthday celebration daw. Shout out daw kay Maring Camille Gimongala. Ayan, hi Camille. Ay, hello, amiga. Hello, amiga. Yes. Ayan, tomorrow bukas. Sa amo natin. Ayan, bukas po. Ayan, sana makapunta ako. Anong oras ba yun, lunch? 10 a.m. Ay, sige, punta ako. Ikaw naman, pupunta ka lang pag may pagkain. Sige, wag na lang. The joke lang, ikaw Wag na naman. lang. Mag-leave na rin ako sa group chat. ang point ko doon, ang laki-laki kasi ng katawan natin, dapat magda-diet na tayo. Ayan, pag pagkain kasi, So, pupunta ka rin bukas. Oo. alam Siyempre. ko na din kung ano yung pakay mo doon, ha? Siyempre, libre na yun eh. Hi, amigo Kim. Hi, amigo Kim. Ba't kayo nagtatrama noon? Na agparty ka no ti kwa, baboy ken kaldi. Wow, hindi ko makaldi. Hindi ka. Tinaga na DJ yun. Gida ti papaitan nan. Ay, sinanglaw. Hanga sinanglaw tawag na ngamin DJ. Kanyami eh. Ikal na tayo. Papaitan. Haan, sa Bali. Basta, malagi po itong malang damdama. Bagak. Okay, kantata para kanya naman yung partner. Ayan, Kuya Jeff, wala naman pong dumating na load. Nag-balance na din po. Ako wala talaga. Okay, verify ng sa supplier. Yan, Ma'am Catalina Lopez. I will always remember the day you kissed my lips, light as a feather. And it went just like this, no it's ever been better than summer 2002. Ooh, we were only 11, but acting like you're not stuck are in the present. Drinking from plastic cups, singing love is forever and never. But I guess I was true. Ooh. Yeah. Dancing on a hood in the middle of the woods of an enormous day when we sang songs with all of our childhood friends. And it went like this, said, oops, I got 99 problems singing bye, bye, bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. Paint a picture for you and me of the days when we were young, singing at the top of both our lungs. Now we're under the covers. Fast forward to 18, we are more than lovers. And we are all we need when we're holding each other. I'm taken back to 2002.
Damn. Dancing on a hood in the middle of the woods over no mistake. Where we sat, songs that go and I chatted friends. And it went like it said, oops, I got 99 problems singing bye bye bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. Paint a picture for you and me of the days when we were young, singing at the top of both our lungs on the day we fell in love. Ooh, ooh, the day we fell in love. Ooh, ooh, yeah, dancing on her in the middle of the woods over no mistake. Where we sang songs with all our childhood friends. Oh no, oops, I got 99 problems singing bye bye bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. Paint a picture for you and me of the days when we were young, singing at the top of both our lungs on the day we fell in love. Ooh, ooh, the day we fell in love. Ooh, ooh, the day we fell in love. Ooh, ooh, on the day we fell in love. Ooh, the day we fell in love. Thank you! Maraming salamat. Yan, nag-send. Okay. Ma'am Catalina Lopez, nag-sending failed pala kanina. Oo, Pero- pati si Sir Franklin and kay Ma'am Angelica, ayan, failed. Sending, hindi siya nag-send Yes. kanina. Pero ngayon, okay na po. Paki-check na lang po ulit. Yeah, once again, shout out kay Lay Camille. Hi, amiga. And kay Mami Kyucho, pa-shout out po. Happy birthday. Ken Pilon, birthday na Idikalman. Hello, Sir Ken Ken. Happy birthday. Hello, happy birthday po di Kalman. Shout out kay Sir Johnson Lianes Kakas. Kay Hello. Ma'am Katrina Farpali. Pa-shout out, kuya, sabi niya. Kuya Jeff, wala naman pong dumating ngayon. Kanina yan. Uray Jay Shak ate K Awampay. Ayan. Sige, mama, i-review po ng production natin. Si Angelica Angelica Villedo Tabula. Tabula. Ayan, good afternoon, Kabsat Channel. Kunana ni Badet Costales. Hello. Hi, Ma'am good Badet. afternoon. Ito yung nag-request sa atin ng isang araw ng kanta. Ay, oo. Okay. Ayan, pag may ma-request po tayo. Mag-request kayo, kakabsat. Yes, mabalin. Pwede. Ayan, salamat sa pag-advertise ng Shoes Boss Idol. Sabi ni Sir Nino Go. Ayan. Ayan, uulitin ko po sa mga may gusto pong bumili ng mura pero quality na shoes. Ayan, punta lang kayo sa Shoes Boss. Ayan. Thank you po, sabi ni Lynn Kyocho. Ayan. Wag. Hindi. Ayan, hello pala sa mga staff daw ng Kabsa Channel, sabi ni Sherwin. Ayan, hello. And hello kay Shout out DJ po and kay Chadrick. Luricel Rebulio. Ayan. Shout out. Watching from Abra. Wow. Ayan. Hi sa mga taga-Abra. Ayan. Sa mga hindi pa po nag-share ng ating live streaming, ayan, please share para po makita lang marami. Yes. Meron na po kadarating lang. Thank you. Sabi ni Ma'am Catalina. Ayan. You're welcome po. Ayan. Please keep on sharing para po the more the merrier. Ika nga. Ayan. Sa mga gustong sumali ng mga pag-inis natin at manalo ng load, paki-share lang.
a song by Megan Trainor and John Legend. I found myself dreaming in silver and gold, like a scene from the movie that every broken heart knows. We walk in the moonlight and you pull me close. Split second and you disappeared, and then I was all alone. Woke up in tears with you by my side, a breath of relief, and I realized, no, we're not promised tomorrow. So I'm gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna hold you like I'm saying goodbye. Wherever we're standing, I won't take you for granted. 'Cause we'll never know when we run out of time. So I'm gonna love you. I'm gonna love you. I'm gonna lose you. Oh, I'm gonna love you like I'm gonna lose you. in the blink of an eye, with a whisper of smoke, you could lose everything. The truth is you never know. So I kiss you longer, babe, and a chance that I get, and I'll make the most of the minutes, love with no regrets. So let's take our time to say what we Say want, what we use what want. we've got before it's all gone. No one will promise tomorrow. Love you like I'm gonna lose you. I'm gonna hold you like I'm saying goodbye. Wherever we're standing, I won't take you for granted. You'll never know when we run out of time. So I'm gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna love you like I'm gonna lose you. Yan, shout out kay Badet Costales ulit, kay Lin Kyucho. I'm gonna love you. Like I'm gonna lose you. I'm gonna hold you like I'm saying goodbye. Wherever we're standing, I won't take you for granted. 'Cause I'll never know when we run out of time. So I'm gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna love you like I'm gonna lose you. Thank you so much. Ayan, sabi ni Badet Costales, pa-request daw partner ng Forevermore. Ayan, try natin na kantahin para sa kanya.
para sa iyo to, Badet. And para sa lahat ng mga single dyan na nanonood. There were times when I just want to look at your face with the stars in the night. There are times when I just want to feel your embrace in a cold dark night. I just can't believe that you were mine now. You were just a dream that I once knew. Never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. You're all I need to be here with forevermore. Amiga kay man 1251 kung nana ni Karina. Sige, dagdag. All those years, I just long to hold you in my arms. I've been dreaming of you every night. I've been watching all the stars that fall down, wishing you would be mine. I just can't believe that you were mine now. You were just a dream that I once knew. Never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. You're all I need to be here with forevermore. Time and again, there are these changes that we cannot end. Sure, the stars keeps going on and on. My love to you will be forevermore. Nag-kiss ka mo, Pen? I just can't believe that you were mine now. You were just a dream that I once knew. Never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. As endless as forever, all alone we'll stay together. You are all I need to be with forevermore. This is forever. We'll stay together. You were all I need to be with forevermore.
feel? Thank you so much. Ganun naman, partner, pag kumakanta ka ng isang kanta na may inspirasyon ka. Ay, wow. Hi, Jamie. Hi, Ate Jamie. Yan po. Ayan, inspired ako kasi, niregaluhan niya ako ng bagong helmet. Ay, wow. Sana all. Hindi ko lang nagamit. Papakita ko sa'yo bukas. Hindi. Aarborin ko yung, yung bright orange na yan. Makapasangit met, Kuya Jeff, ko na ni Badet Costales. Ayan, para sa'yo yun. Hanggang sangsangit, Oo. Agdungaw ka lang. Abay, Badet, awanti partner bebem. mo. Awanti bebem. Ayan. Baka single ni Badet. Ayan, Orion ta reply ni Badet. Single ka, Badet? Ayan, awan pa yung reply na partner. Okay, pa-games tayo yan. Share. Pa-games. Yun dito yung partner. Mananalo siya ng... okay, sige. Kompletong yan, Kompleto. Mahirap yan. Ayan, mananalo siya ng 200 peso load. Napakalupit na 200 peso load na yan. Grabe, mahirap to, Para sa 200. Yeah, 200. Oo nga. Mahirap yan. 200 Okay. peso load. Okay, sige. So, ilang word ang natin, ang... Yan, so tatlong brand. Brand at saka specification. Yeah. Ang hirap. Ang hirap Wag na naman lang ito. yung kulay. Adda ka no ti bebe na ni Badet. Kuya. Kaya pala. Ngem, makapalagip utang lang gamitin. Okay. Abeya, yutang mo forever nagbayad ka gaminin Hi sa bebe ni... Badet. Ni Badet. Kabsat Yes. Badet. Hello, bebe ni Kabsat Badet. Para sa inyo yung forevermore. Oh yeah. Okay, eto pag-game na... Pag-game. Grabe, ang hirap nito. Truths. Oo. Oh, mahirap yan. Pag ako yung nasa sitwasyon ng mga viewers natin, hay nako. Hay nako. Hindi ko mahuhulaan yan. Hindi kasi siya usual na gamit sa bahay. Haan niya kwaso na eh. Hindi kasi familiar to eh. Oo. May isang brand na familiar talaga. Oo. Okay, yung brand. Klase. Ay, at papautang ni Badet. Ay, Ma'am Badet. Sana Pautang ka all. mga arad Badet. Okay, Okay, sige. eto na. Clue. Magbigay ka ng clue. Yung... Ano ba? Ano? Of course, mabango to. Ano? Yung first clue natin is mabango. Ayan. Mabango. Sobrang bango niyan. Ano ba ba? Oo. Ano to? Wait lang. Lightweight lang siya. Nalagaan, handy. Oo. Hindi Yan siya... ko, adati sa masabali nga sizes na deto'y kakabsat. Hindi siya mabigat. Hindi siya mabigat sa damdamin kahit na iniwan na niya ako. Ha? Ano? At sabi mo magaan, di ba? Oo, magaan. So hindi siya magaan siya, hindi siya mabigat sa damdamin kahit na iniwan ka na niya. Oh. Ganon. Oo. Buti daw to nagtatagal siya, hindi daw. Ala? Ano ba? Ang dami yung Ang dami yung eme-eme dyan. Ang dami yung drama. Ang daming drama ng mga kasama namin dito sa ano. Ano pa?
Actually, apat na word ang ano natin dito. Oo, 4 na words. 4 na words ang hinahanap natin dito. Ano to? Mostly ginagamit to ng mga mga mother dear, mga kababaihan. Ayan, since International Women's Month ngayon. Oh my God. Oh my OMG. God. Ang dami-dami na. Wala pa, hindi pa. Iba yan. Tingin-tingin tayo ng kung sino. Hindi. Hindi. Hindi pa. Ayan, please keep on sharing. Yan, share lang para manalo. Yes. Ayan, ano pa yung clue natin, partner? Ano to? Nabibili to sa kahit anong store. Ayan, mapasari-sari store man, mga mini-mart, mga ano ba tawag dito? Mga grocery stores. Ayan. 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 Okay, ano pa yung Wala clue pa. natin? Wala pa. Wala pa. Wala pa. Wala pang nakakapugto. Mahirap kasi to, partner eh. 200 pesos. Sulitin natin yung 200 pesos nila. Mahirap talaga to, promise. Ano pa? Ano to eh? Bigay ako ng clue. Sa first word, may kanta to eh. Kinakanta to. Oo. Tayo'y Pilipino. Na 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 na. Panalo. Ganon. Kung panalo, ano ka? Ganon. Yun yung first word. Ayan. Hirap talaga nito, promise. Hindi siya Victoria. Sige, sabihin na nga natin. Huwag mo sabihin yung tamang sagot. Ay, makikita ba? Isya sang... Sabihin na natin, kasi mahirap to eh. May Sino? nanalo na. Del Fabric Conditioner. Fabric conditioner siya pero Pero hindi yon yung brand. Sorry. Ay, yung isa walang walang sharer badge. Ay, uy. Walang sharer badge yung una. Ayan. Okay, may nanalo na. May nanalo na. Diyos May ko. nanalo na. Sana all. Booking natin. Booking natin yung nanalo. I-booking na natin yung nanalo. Yung kasama daw ni Sana all. direct sa bahay nila. Ayan, si Karina, congratulations. Oo. Dahil... Ayan, dahil nanalo ka, hindi ko nakakantin yung request mo. Oo. Naku naman. Congratulations kay Karina. Lactacid, white feminine wash. Oo, kay Karina Gaspar Savellano, champion antibacterial fabricant pig. Grabe
Grabe naman kayo. Oo. Kung ganyanan lang, ano? Wag na lang, Oo. charot. Wag na lang tayo magpa-games. Oo. Ano ba yan? Grabe kayo, ha? Ayan. Ayan. Thank you so much, Karina. Ayan. Hoy, wag kang magdabog. Hindi, buti Wag pa siya may naman. 200 siya. Buti pa siya may 200 siya, di ba? Oo nga, sana. Pero ako, kahit 200 man lang, di man lang ako binigyan. Kahit konting pagmamahal lang. Wala. Akala ko ba inspired ka? Tapos, Eto kasing si Sherwin sabi kasi hugot-hugot daw. Diyos ko. Tapos, yan. Grabe talaga. Okay, Sana so all. sa mga... grabe kayo, ha? After nito, may meeting na naman tayo, ha? Oo, mag-meeting tayo. Diyos ko, yung asawa ko, hindi man lang nanalo. Tapos yung asawa na... Hindi, joke. Joke lang po. Yan, joke lang po. Lahat po ng mga sinasabi namin dito ay pawang kasinungaling. Kayo, ha? Bawal yan, Char. Sana all na lang. Ano ba tawag ito? Mapapasana all na lang tayo. Grabe si Direk ngayon, ha? Ang lamig ng ulo. Oo nga. Hindi mainitin yung ulo niya ngayon. Ganyan talaga. Ano ba yung lunch niyo kanina? Kaya nga sinasabi ko, moody Para siyang babae. Ano siya? May mood swings. Kaya... Kaya pala ganun siya. Ganun siya kanina, oh. Bipolar daw siya. Ayoko na, inuuto mo ko. Ayoko na, may TF yun. Ay, okay. Gusto mo maranasan yun? Hindi na. Baka baka magulat ka pag iba yung pinakita ko. Ano naman yan? Ayan! Yan sa mga may request. Shout yan, out mag-request. kay... Amigo Haris Haris Rialicchio. Pa-request Rialicchio. song mo para hold on para maka-move on. Ayan. Pa-request po ng You're Still the One. Sige. Looks like you made it. Look how far we've come, my baby. But I took away. We knew we'd get there someday. They said, I bet they'll never make it. But just look at us holding on. Still together, still going strong. Still the one I run to, the one that I belong to. Still the one I want for life. Still the one that I love, the only one I dream of. Still the one I kiss goodnight. Ain't nothing better. We beat the odds together. Glad we didn't listen. Look how what we would be missing. They said, I bet they'll never make it. But just look at us holding on. We're still together, still going strong.
much, Kai. Yeah, thank you so much sa nag-request. Ayan, hello. Kay Ayan. Pel. Thank you so much kay Pel for requesting the song. Ayan! Ayan, pa-request ng song. Kabilang buhay and pa-shoutout na rin po. And shoutout po sa president namin sa Amigos Riders Club Philippines, si President John Dalbert Tulio. Ayan, shoutout po sa inyo, Pres. And kay amigo Alan John Lopez, a vlog. Ayan. Ayan, aming core. Sino si Kuya Cons Allen. Hello, Kuya. Pati ko nakikita dito. Ayan. Team song ng F4. Name that tune. Okay, sige. Mananalo ng 100 peso load. Yes. Kaya share na. Ito na yung name that Share, tune. mag-share kayo. Ito na. Pugtuan yun na po. Pugtuan yun. Ay. Ay. Ano kaya yan? Ano kaya yan? Dapat dito ka sumayaw, direct. Ano yan? Ano ba yan? Anong ginagawa ni Direk? Sana, kung nakikita nyo lang sana. Ano yan? Sikat na sikat yan nung Nung. ECQ. Maraming kumakanta niyan. Ha? Bakit hindi ako magbibigay ng clue? Ano yan? Ikaw nga nagsabi. Ako nga rin, di ko alam yan eh. Ayan, naririnig niyo po ba yan? Okay. Gets ko na. Di ba? Yan. Pugtuan niyo, Apo, di. Mananalo ng 100 peso load. Ayan, anya DJ Apo, Apo. Ayan, maminsan to pa partner from Ay, may intro. nanalo na. Ay, with ano ba? With, Ayan, dapat may artist. ayan, with artist. Ha? Ay, Okay. Congratulations, Kai. Pel, ayan. Congratulations kay Pel. Tabangin, kolumna. Kolumna. Yan, sana all may load. Direct, sana all may load. Pa-sponsor naman po. Sponsor naman direct. Parang syunga-syunga ako na naman nga. Yan, tuloy daw ang ligaya. Ayan, congratulations ulit kay Pel. Pel Tabangin. Pel sa Kolumna. kolumna. Ano? Ay, tukmem. Tukmem. Ang tukmeng. Tukmem. Tukmem. Oo. So good. I got you. Nakitak tao. Ay Nakitak nakitak tao. Nagtibalayo. Ganun yun. Ano ba yun? Amo nga karinig ko yan. Na, kasama. Saan yun una na din yan? Kanyan una na. Saan na tayo nalipat? To'y lobongin, jakpay naramanan, jakpay naramanan, tay kun nadaanan nanam, hilinday di tatang, ay anak ko'y kakadramanan, gayam tay nananam, tay tukmem, mapinal ka. Ayan.
Sige, next Saturday kakantayin ko yan. Si Kaami, guala na. May dato, ikan ti kalding no bigat ah. May kakano, General Assembly tayo. Ay, basta wa nag-aapa ah. Ado ti agaapa. Ado ti agaapa no bigat. So naka-ready di cake ko di balay. Ay, wow. Sana all. Cupcakes. Yan, sino nga to nya ti kantahin tan partner? Hello kay Pablo Ermitanyo. Ayan, dyan sa Canada. Canada. Kay kanta Sirok Salamagi, Sweetie. Sweetie Salamagi talaga. Sirok ti Salamagi. Ayan, bukas amiga punta tayong lahat, sabi ni Alan. Bukas. Let's take our time tonight. Above us all the stars are watching. Ay, There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost and underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's a reason to hide, there's a feeling inside right now. So baby, let's just turn out the lights and close the door. Oh, I love it just but you won't need it anymore. No, you won't need it no more. Let's just kiss and we're naked, baby. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, but Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, but I'll sit the back and watch it fall while I kiss your neck and shoulders. And now don't be afraid to show it all. I'll be right here ready to hold you. Boy, you know you're perfect from your head down to your heels. No reason to hide. For real, for real. text na lang. So I just turn down the lights and close the door. Oh, I love it just when you won't need it anymore. No, you won't need it no more. Let's just kiss till we're naked, baby. Versace on the floor.
It's warming up, can you feel it? It's warming up. Can you feel it, baby? Oh, feels like you're ready for more. Let's just get so naked. Ooh, Versace on the floor. Hey, baby, take it off for me, for me, for me, for me now, boy. Versace on the floor. Oh, take it off for me, for me, for me, for me now, boy. Versace on the floor. Yeah, thank you so much, Amiga Kay. Happy birthday. Ayan, babati po Kuya Alex Alegado ng happy birthday. Thanks, Ma'am and Sir. Ayan. Birthday song. Kuya, birthday song. Ayan. Happy birthday kay Sir Alex. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Saba! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday sa lahat po ng mga magbe-birthday. Ayan. Ayan. Ayun pa request po ng All I Ask. Salamat, amigo lang malakas. Oo. Wow! Sige, after ng song ni Kuya Jeff, after ng song ni Kuya Jeff, magpapagames tayo. And then, kakantayin ko po yung All I Ask. Yeah, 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 Bonel. Para dun sa may birthday, sino ba yun kanina? Si Alex, ano na ba? Para sa'yo to, bro. Alex Alegado. Ayan. Hey, there's a look in your eyes. Must be love at first sight. You were just part of a dream. Nothing more, so it seemed. But my love couldn't wait much longer. Just can't forget the picture of your smile. 'Cause every time I close my eyes, you come alive. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it time, just a little more time. We'll be together. Give a little smile, that special smile. A twinkle in your eyes and a little while. Give it time, just a little more time. We can get closer. You and I. Then could I love you more, so much stronger than before? Why does it seem like a dream? So much more, so it seems. Thank you sa mga nag-heart. I guess I found my inspiration
With just one smile, you take my breath away. So hold me close and say you'll stay with me now. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give her time, just a little more time. We'll be together. Give a little smile, that special smile, a twinkle in your eyes in a little while. Give her time, just a little more time, so we can get closer. You and I. Wow. Thank you so much sa mga nagko-comment ng heart saka like. Yan. Dinededicate ko yung song na yun kay Jake Feldad na nanonood. Ay, wow. Ayan. Saka yung niya, yung si yung inspirasyon mo, siya yun. Alam na niya yun. Wow! Narinig lang yung pangalan eh. Ano na lahat, oh. Okay. Ayan. O, ano say mo, Kuya Alex? Pamerienda na. Ganda ng song ni Sir para sa'yo. Happy birthday ulit, Kuya. Ingat you always. Nag-work po siya sa DZNS. Ayan, hello sa lahat mga taga DCNS. Ayan. O, ano say mo, Alex? Pamerienda ka na, sir. Shout out po sa DCNS. Hello po dyan sa Pantay. Ayan, radio Sorry. station, mga kaibigan po natin yung mga ayan, mga nandyan. Sa DZNS. Yan. Ayan. So, ano na, partner? Ano na tayo? Ano yan? Name that box? Ayan. Wala laman. Ay, ano? What's in a box pala? Ayan. Medyo mahirap din to. Oo, medyo mahirap yan. Kasi hindi lahat ng tao meron yan. Ano bang tawag dito? Hindi, ano to, lip tint lang to, kaya kulang. Yung lipstick mo. Ano kulang? Ala! Sa baba lang meron. Thunders ka na kasi kaya hindi mo alam kung ano yung... Okay. Ano, ngayon. Okay. Uy, millennial ako. Hindi, Millennial. thunder ka na. Millennial ako. Okay. Ikaw Sige. masyado kang judgmental. Hindi, ganito talaga. Pag ginan mo lang ng konti, matatanggal, charot. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Bulong mo nga sa akin. Wow! Okay. Okay. Ang daming word. Ang daming word, di ba? Bale 5 words. Okay, sige, okay. Okay, sige, 3 words. 3 words. Yep. Ayan, ano to? Yan, mananalo siya ng 100 peso 100 load. peso load. Okay. Okay, so 3... Ano? Ayo. 4 na word. Kahit na, ano na lang. Hindi, 4 yon. Pwedeng 3 words, pwedeng 4 words. Ganun na lang. Okay. Okay, magbigay tayo ng clue. 3 or 4 pwede. Bigay tayo ng clue. Yes. Ha?
Lahat ng gasoline station daw meron nito. Ano yung nasa loob nito na yun na papanalunan nyo ng 100 peso load. 100 peso load. Ano to? Ano Sige, kaya clue yan? partner, clue. Ha! 4 words. I love you, babe. Sabi ni amigo. Pa talaga, amigo ha? Woo! I love you daw, amigo. Amigo, I love you daw, sabi ni amigo Alan. I love you, babe daw. Fuel card? Hindi siya Hindi fuel po. card. CCTV camera Ito hindi. pa ay nagagamit sa mostly para sa pagkain. Oo. Oh, sa mga department store. Pwede. Pag nasa grocery stores ka, ito yung unang tinatanong kung meron ka nito. Ayan. Specific. Ayan. Ay! Rewards card? Hindi. Hindi naman kumpleto eh. Parang ganon. ATM card, hindi Hindi rin. siya, hindi siya specific. Dapat specific. BDO card, hindi. Ang hina Ma'am, ng data may BDO ko. card po kayo. Gaganon sa grocery, no? Wow, ATM card. Sir, may Ma'am, fuel badet card. na nagyan na di ATM mo. Hindi, One charot. card. ATM card daw. ATM card. Pag pumupunta akong sa mga grocery, sir, may card po kayo? Oo. Ay, wala Digitin na. mo na nga, Kalimutan ko pibukin eh. ka. Yun ang Oo. unang hahanapin. Meron to sa lahat ng mga gasolinahan. Yun yung unang tip natin kanina. Oo. License card, hindi. Hindi, sa gasolinahan ba, paghahanap ka ng license card. Di ba? Ay, may nanalo na. Nagagalit na tong kasama ko. Grabe talaga. Yeah, Petron card hindi rin. Credit card. Oo. Di ba? Oo nga. Sinabihan lang ng I love you. Ayan. Ay, oo nga. Sana all. Congratulations, Kai! Ano? Papasa ba? Ayan. Ibahin natin yung ibahin natin. Ibahin natin. Congratulations, Kai! Amigo Alan John Ablog. Congratulations. Congratulations kay Amigo Alan. Ayan, pakita nga. Ayan. Next week kayo ng kayo ng magpapa-games ha. Ayan, medyo na siya, old na. mga mga talaga kayo? Kita na ba? Kita? Ayan, 7-Eleven reward card. Everyday reward card. Amigos reward card. Yan, Amigos reward card daw. Norcos oil card. Ay, grabe talaga. Grabe. Mapapasana all na lang ako sana sa load. Alam mo yung load na na pinanalunan ng asawa ko, binalik. Ay, oo. Kasi hindi tayo pwedeng di ba? Di ba? Hindi, joke lang. Ayan, shout out kay Ma'am Lainey. Ayan. Hello, Ma'am Lainey. All I ask.
All I ask is load. Ayan, di ba, amigo Alan? All I ask. Paano na nga ba yun? O, para kay amigo Harris tong song na to. Uy, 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 uy. Hindi. May una siyang sinabi. Ate Kay, first time ko mga bakti last week, awan pa load ko na ni Angelica Biliedo. Tapos na daw lahat. Please paki-check and paki-check po and then update na lang. Paki-comment na lang po mamaya. Paki-check yung load balance nyo. My heart at the door. I won't say a word. They've all been said before, you know. So why don't we just play pretend like we don't scared of what is coming next? I'm scared of having nothing left. Look, don't get me wrong, I know there is no tomorrow. All I ask is it. This is my last night with you. Hold me like I'm more than just a friend. Give me your memory, I can use. Take me by the hand while we do Sorry. what lovers do. Pwede lang sana magmura dito. Ginawa ko na kanina pa. 'Cause what if I never love again? Kung may book lang sana to, kanina ko pa to sinabunutan. Sarap matulog. I don't need your honesty. It's already in your eyes. I'm sure my eyes, they speak for me. And no one knows me like you do. Since you're the only one that matters, tell me who do I want to? Don't get me wrong, I know there is no tomorrow.
kay Amigo Haris. Ayan. Wow! Wow. Ayan, adding KK. Clap, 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 clap. Kanana ni Yan. Ate Claire Rodrigo. Sabi ni Inocenada. Amigo Alan kanina yung nanalo na. Antay, pagpagana dito ni Amigo Ala. Ayan nan, ayan nan. Amiga, makapalagip man amin nga pinautangak ti ayat nga saan mapatgan ti uray anya. Oh. Utang lang may forever ka na. Abay yan, napagkaskasta amigo. Napagkaskasta Shout out po, Ma'am Kay ko na ni Regua Tolete. Galing ate ko na ni Sir Eric Urbano Reintegrado. Ayan. Thank you so much. Isa sa ating mga top fan yan. So, magpapagames pa po ba tayo? Ayan. Magpapa-name that tune. Ayan. Okay, Papa-name that tune tayo. Wow, name that tune. Mananalo ng 100 peso load. Ayan. Okay, sige. Ayan, please keep on sharing. Ayan, para manalo tayo, dapat may share badge tayo. Okay, mga production staff, ayusin yung trabaho nyo. Ay, alam ko. Yan, Ilocano song yan. Ayan. Okay. Ay, may nanalo na po. Ito na nga, Bakin. Siyempre, napaka-common naman yan. Oo, ano yan? Pag mga Ilocano. Asan na? Most requested yan eh. Asa na ba yun? Hindi. Ay, may nanalo na ba? May nanalo na. Ay, grabe ang ano ng internet mo, ang bilis ng internet mo. Kung mali yung spelling, hindi din. Hindi pwede. Tignan mo kung sino yung nauna. Hindi na sa akin, hindi na lang. Dapat correct yung spelling. Sino nakikita mo dyan, partner, na ano? Yan, oh. Ayan, wrong spelling din po yung isa kasi may space. Si ano, si Catalina. Hindi, wala. Wrong spelling kasi Yung Regua. Regua Tolete. Ang spelling yun. Spelling, Google bakit? View. Hindi ka ba nag... Ano yung spelling mo? Oo nga, hindi Google View. Single. Parang si ano naman to. Ayan. Yan, dapat kasi correct yung spelling. Yan, nire-review kasi natin yung mga Ako spelling. correct lahat, sabi ni Mika Rabino. Pero hindi. Mina- Wrong yung sa'yo, wrong yung sa'yo, Mika, kasi may space yung ano mo. Oo, Gold may- D space IGGER. Ayan, wrong yun. Huwag mo kaming turuan, madam. Charot. Yan, saka kung ano yung unang papasok sa monitor natin, yun talaga yun. Gold Digger by Jeff. Wrong spelling, amigo. No.
Double G. Bakit hindi ba kayo nag-spelling nung elementary kayo? Diyan ako magaling, no? Sa spelling. Pwedeng dog na lang. Oh, wrong yung pag-pronounce mo. Rendezvous. Hindi. Rendezvous. Hindi. Rendezvous. Oh, rendezvous. Yun, hindi rendezvous. Rendezvous, hindi ko alam. Basta alam ko yung spelling. Tama yung Nasaan po yung pangalawang sagot mo, madam? Yung rendezvous, ang meaning nun, nagdebut daw si Ren. Kaya rendezvous. Ayan. Happy birthday, Ren. Ayan, kaya rendezvous. Iisa lang yung nagpapakitang comment mo dito, madam, sa monitor. Tagal naman yan. Sino nanalo? O sige, nanalo na si Chadrick. Ayan yung ating, nanalo ng 100 peso load. Sino talaga nanalo? Yan, sino na nanalo? Ako po sunod sa kanya, ako nanalo. Iba-iba kasi yung iba-iba yung... So, congratulations kay Amigo John Delbert Tulio. Yung unang, paki-pin nga po. Yung hindi yung sinasabi ni Mika Rabino. Wala akong makita. Iisa lang yung sagot niya dito eh. Ito lang yung niya. Yan. Tingnan niyo yung pinin ko, yan lang yung sagot niya. Goldie Eager. Oh, dapat correct spelling. Oo. Goldie Eager kasi yun, Mika. So, may nanalo na. Ba't na-pin comment tong si Mika? Ako yung nag-pin. Ewan ko kung, phone ni phone ni Direk. Ikaw na lang. Mag-pin ka na lang ng iba. So, ipin nyo kung sino yung nanalo. Hindi na ba? Okay, sige. Pang-anim Okay. yung correct na sagot ko. Ayan, kung ano po yung pumapasok sa monitor namin, sa monitor ko, yun po yung mananalo. Ayan. Hindi. Ito po ang nanalo. Asan na ba? Yan, malayo na eh. Ang dami na kasing Yan, sige, pin mo na. Yan po yung nanalo. Si Tolio John Delbert, si Amigo. Ayan. Yan, share lang po natin yung live stream natin dito sa Mewengti Distrito para may chance po tayong manalo. Wala po kaming sinabing with artist po. Title lang.
Okay, sige. Kanta muna tayo. Ayan, lagi po naming inuulit-ulit kung ano po yung unang lumabas or kung ano po yung pumasok sa aming monitor, yun po yung mananalo. Iba-iba tayo ng pasok ng hindi pa iba tayo ng connection ng internet. Looking in your eyes, I see a paradise. There's a world that I found is too good to be true. Standing here beside you, want so much to give you. There's love in my heart that I'm feeling for you. And I'm saying you're crazy. Don't care about that. Put your hand in my hand, baby. Don't ever look back. Let the world around us just fall apart. Maybe we can make it if our hearts do work. And we can build this dream together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world runs out of lovers, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop us now. I'm so glad I found you. I'm not gonna lose you. Whatever it takes, I will stay here with you. Take it through the good times, see me through the bad times. Whatever it takes is what I'm gonna do. They don't say you're crazy. What do they know? Put your arms around me, baby. Don't ever let go. The world around us just fall apart. Maybe we can make it if our hearts do hard. And we could build this dream together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world runs out of lovers, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop us. Ooh, all that I need is you. All that I ever need, and all that I wanna do is own you forever, forever and ever. We can build this dream together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world runs out of lovers, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop Can build this dream us. together, standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. And if this world runs out of lovers, we'll still have each other. Nothing's gonna stop us. Nothing's gonna stop us now. Ayan, thank you so much. Ayan. Oh, ganito na lang. Yung kaninang Gold Digger,
Ayan, pasensya na kay amigo John Del Bertolio. Yeah. Kasi nakita natin wala siyang sharer badge. Ay, oo nga pala. Sorry, Pala. our bad. Oo. Pero dahil dyan, wag na po kayong wag na po kayong mag-chuchu-chuchu dyan. Oo. Wala siyang sharer badge, kaya... Oo, forfeited na. Forfeit yung ano natin. Dahil dyan, Ibahin na lang natin yung song. invalid. Invalid, ayan. Ayan, okay. Ibahin natin yung song. Mag-name that tune tayo Mag-name ulit. that tune tayo ulit. Okay? Ayan, mag-name that tune tayo ulit. Ngayon pa lang i-share nyo na guys yung live Oo. stream. Para okay na lahat. Kasi pag sinare nyo siyang ngayon lang, hindi talaga siya mag-a-appear. So medyo delay din yung internet natin. Ganun talaga. Oo. Parang sa live din, may delay din. Oo. At para po sa kaalaman ng lahat, kung ano po yung pumasok sa monitor namin, yun lang po. Okay? Kung ano po yung sinabi namin, wag po kayong mapilit or wag po kayong magreklamo kasi yun po yung pumapasok sa aming monitor. Sabi ni Ma'am Mika Ravino, Ma'am, ano talaga, Gold D. Eager kasi yung napin comment din yung comment kasi yung ni comment Ma'am na Mika kanina, Ravino. pinin ko kanina. Oo. Gold D. Eager. Dapat, wala siyang sige, space. palitan na lang natin para wala nang gulo. Oo, wala nang Okay, may song pa ba tayo dyan? Okay. Okay. Ayan, eto na lang guys. Pugtuan nyo dito yan, top ng mga Bakaiti 100 peso load. Ayan, invalid po yung kay Amigo Delbert. Yes. Walang share badge. Invalid siya. Ayan, okay. Sige. Saan ka pupunta? Na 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 na. Na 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 na. Yun ba? Yun ba yun? Ayan, men, nanalo na oh. Sino tong Lani? Sino tong Lani? Alibangbang. It's a red seat. Nga ng Ay, amigo, paki-unpin nga yung Ayaw matanggal eh. Natanggal mo na? Aba. Okay. Walang plastika, no? Oo nga, bakit nga tayo magpapalaro kung dadayain lang natin, di ba? Oo. Ay, grabe. Hindi. Ayan, ano ba yan? Ayan. Okay, hindi. Okay lang. Okay lang yun. Tignan nyo. Naglalagablag na napipikon. naman. Napipikon na naman si Ikaw Direk. kasi. Hindi po kami dito nandadaya at kung mandadaya lang din kasi pati itong mga host natin ay parang iniisip na dinadaya natin ang laro Ay, natin. hindi. Wala So, nagpapatawa lang kami. Nainis ako at hindi pwede. Siguro kung ganyan lang din, wag na tayo magpalaro. Nagpapatawa lang kami. Lai, ikaw Ayan. kasi. Kanina Ayan. mo pang ginaganon Direk, si napipikon ka? Napipikon ka? As in, napipikon ka, Direk?